Hi guys, eto nakapag-upload ulit ako ng bagong video. Ito ay para kay Broly Last One version, King Clustar. At na-pre-order ko ulit to. Lahat ng mga kasi pini-pre-order ko. Kasi medyo may kamahalan nga to. Na-pre-order ko to kay Nikx Toys. Special mention kay Mia Figs. Ilalagay ko dyan mamaya yung Facebook page nila, pati doon sa description yung Facebook link nila. So kakadating lang nito kanina, siguro mga 1 month mahigit ata bago ko siya nakuha. Tinanggal ko na yung mga tape kasi medyo para mabilis lang yung video. So dumating naman siya na maayos, wala namang damage sa box kahit ano. Meron lang konting dent, pero hindi naman may iwasan yan. Since ang pagkakaalam ko, pag siniship nila to is isang buong balikbayan box. So malamang sa malamang patong-patong yung mga box, which is napaka-minimal lang naman. Wala namang problema. Ang importante, dapat maayos yung figure sa loob. So buksan na natin. So yun nga, tinanggal ko na yung tape. So bubuksan ko na lang ganyan. Yan, yung pangalan ko. Makikita nyo dyan. At ito yung code ulit sa box. So, legit. At, so, ito yung isang version ni Broly na ganito, yung pula, diba? Na pinakita ko sa inyo last time sa video ko. So, ngayon naman, ito yung black version ni Broly. Nahihirapan talaga ako buksan tong ganitong box kasi hindi siya talagang hindi siya yung katulad nung Grandista na isang flap lang tanggalin mo, okay na lahat. Kailangan tinatanggal pa talaga itong pinaka isang flap niya dito kasi medyo complicated yung box niya. Kaya yung mga bibili nito na locally na, pag sinabi na to save on shipping is gawin na lang COD, I suggest na wag na. Dahil pag tinupi itong box, napakahirap ibalik sa dati. Pero kung taga-probinsya kayo tapos ang seller nyo is nasa Manila, no choice. Gagastos talaga kayo sa shipping. Ito, dito ako nahihirapan. Teka lang. Kailangan talaga tanggalin itong mga to. At nakuha ko nga pala to as pre-order for 7.5. At siya na yung pinakamahal sa buong line na to. Kasi yung red na Broly is 5.5 lang. And yung kasagsagan nito sa Japan, umabot pa nga ito ng almost 9,000. Grabe, diba? Anyway, ito nabuksan ko na. I'm sure yung dimension nito is same as doon sa red Broly. Same weight, same height, same lapad. Pero titingnan natin. Siguro kaya lang siya naging mild dahil siya yung pinaka parang sa isang set siya yung rare ata, hindi ako sure. Pero ito na siya. Same packaging ni Broly Red, price A. Same na same. Kulay lang talaga yung pinagkaiba niya. Hindi ko alam kung saan galing tong version na to, kung meron ba sa manga na nilabas na ganito. Kasi hindi ko na masyado nasusubaybayan yung Dragon Ball. And naramdaman ko lang na ang ganda niya kasi na kailangan ko talaga din siya makuha. And hindi ko naman siya kinash syempre. Kaya nga pre-order. Yun ang maganda sa pre-order. Hindi nyo kailangan bayaran in cash. Pero kung may pera kayo, kung alam mo yun, may extra kayo, ayaw nyo na ng hulugan, edi pwede din naman na i-cash nyo na. Pero syempre, hindi naman siya kamurahan, may kamahalan siya. So, might as well just
alam mo yun, bayaran nyo na lang yung pre-order. Tapos pagdating na lang, tsaka nyo bayaran yung balance nyo. Or pwede habang nag-down kayo, tapos after a month, pwede kayong maghulog para pagdating, hindi na ganun kasakit yung presyo niya, di ba? Ayun, finally, tanggal ko na yung clamshell niya. At ito siya, mabigat din, syempre, as usual. Well packaged siya, well protected yung figure niya. Ang daming plastic, ang daming protection. So ito siya, mabigat siya. Sayang sira na kasi yung digital scale ko. Pero feeling ko parang mas mabigat to dun sa red. Di ko alam bakit. O baka naninibago lang ako. Tanggalin na natin tong plastic sa uli niya. So wala nang bubuuin. Yung buntot na lang ang kailangan mong ilagay dito. Kailangan tanggalin na tong ganito. Mahirap, masikip. Meron na rin mga nagbibenta nito locally. So, hindi nagkakalayo yung presyo. So, hindi siya bumababa. Parang same price pa rin. Siguro, para sa akin, patas na yung 7,000 to 7,500. Pero pag 8,000, I don't know. Basta MISB So, ayan. Makikita nyo na ang details ni Last One Broly. Napakaangas, syempre, for its price na 7,500. Tas ganito kalaki yung scale. Not bad. Tas ang bigat niya talaga. Nangangawit yung kamay ko pag isa lang ang ginagamit ko. Ayan yung likod. Yung details ng niya, katawan niya is on par doon sa red. Iniba lang talaga yung color scheme niya. Yan. Ngayon hanapin natin yung niya, yung marking niya for checking lang kung legit talaga. So ito, nakita niyo na yan, yung marking niya. Sa right leg niya, sa likod. Ayan. May nakalagay na from China and code number ng figure. So okay na tayo dun. So dark Broly, napakaangas, napakaganda. So wala pa naman ako nakikitang issue. Malamang meron to, pero okay lang yun dahil lagi ko kasi sinasabi wala namang perfect na sculpting nito. Meron at meron yan. Paint chip or kung ano man. Pero kung titingnan mo siya, napakaganda. Diba? Tapos tara, lagay na natin yung buntot niya. Ay hindi, yung base muna. So ayan, mapapansin nyo. Kahit wala siyang base, nakakatayo siya mag-isa. Pero syempre, dapat ilagay pa rin yung base. Dahil pag yan, bumagsak, alam nyo na. So hanapin lang natin dito. Ito nga pala yung base niya, clear din. Yan. At same na same lang talaga doon sa Broly na red. So easy snap lang siya sa kanyang left leg yung base. Support stand rather. So kailangan nyo lang ayusin na mabuti. Dapat lapat na lapat yung paa niya sa floor or sa table. At ito na yung buntot. Kabit na, buksan na natin to. So yung Broly shrine ko pala is ito na yung I think second to the last, hindi, third to the last. So meron pa akong dalawa na inaabangan, yung Ichiban show na kulay dilaw yung buhok, tapos yung King Clustar din na type C, yung price C. And that's it. Tapos na ako sa Dragon Ball Z, tapos na ako sa Broly dahil unang-una wala na rin akong space, wala na akong paglalagyan. Kahit na gustuin ko man na bumili pa ng isang display cabinet, hindi kakayanin ang kwarto ko dahil maliit lang yung kwarto ko. Eto, hanapin na natin kung saan saksak tong buntot na to. Ito ata, teka lang. Ayun, nakabit ko na. Okay.
So, ayun yung buntot. Kabit na. So, tignan natin bawat detalye nitong Broly na to. Ang sabi kasi nila mas malaki daw to, pero sukatin natin. Oh, ito ang panukat. So, from the base, meron siyang height taas na I would say 13 inches. Ang lapad niya is from the shoulders na lang is 5.3 inches. Kung isasama natin yung full form niya is nasa 9 inches siya. Ayan, ulit. That's it for last one Broly King Clustar. Napakagandang figure para sa 7.5. Kung talagang isa kang dedicated na Dragon Ball fan or collector, must have to, pati yung kulay red na Broly. And lalo na kung Broly Shriner ka, kailangan mo talaga to. Okay, so yun lang, i-clean lang natin yung video. Sana next time makapag-upload agad ako pagdating nung dalawang pre-order ko na Broly. Maraming salamat ulit kay Nikx Toys and kay Mia Figs for reserving one slot for me para dito. Salamat ulit, guys. Thank you.